nandito na kami sa Waipu, sa aming campground. Yan o. Meron pa kami background music, may nagbabanda. Ayan. So, yun sila ay nag-set up. Aming private campground. And si Babe, nagsisimula na maglabas. Yun. Sige, I'll see you later. Magbe-build lang kami ng aming palas tent. Bye! Hello guys! Yan, so after ilang minutes, siguro inabot ata kami ng 1 oras. Tapos din namin aming palas tent. I'll show you. Pashi. Yan, nabuo na namin yung aming palasyo tent. Yan, ito ang aming 3-bedroom tent. Palasyo. Medyo na-stress kami ng konti sa pagbuo. But, eto, nabuo na namin siya. Welcome to our home. So, this is our bedroom. Ito na, bedroom number 1. Bedroom number 1. Parang may ginawa talaga ako. Bedroom number 2. Ito daw kay Dre. And bedroom number 3. Yan ay mabuksan. Yan, kay Mary. Tapos ito yung aming reception area. Yan. Tapos yun, kila Ice. Yan. Tapos ito yung buong campground. Yan. Kulang pa ng isang tent. Actually, dapat meron pang isang tent dito kay Dre. Pero dahil matutulog na siya doon sa tent namin. And then si Mary, doon na rin siya sa tent namin. Para hindi na magtatayo ng iba pang tent. Para malaking space namin for games. Burrito! Siyempre, narinig talaga sa video sinabi mo, Bashi. Excuse me, hindi yan arenola. Hindi magdadagay ng tubig kasi nga Pinoy, kailangan ng Hindi, panghugas lang yan ng mga plato. hindi ng puwet. May hot water. Hello! Thank you. May coffee ko pala kami. Ayan, ito pa lang yung nilalabas na pagkain. Pero meron pa kami food dumps. No, yes, tomorrow. Ako mamaya, Nika. Tutour namin kayo. So, ito yung lutuan natin, di ba? Yes. Ang aming lutuan area. Stove nila Ice. Ito stove namin. Yan. Tapos meron ding sink. Oh, meron naman palang mga pan. Okay naman pala. Yan. Solar powered. Ayan. So this will be our home or our backyard for the next 2 nights. Ayan. Naantay na lang namin si Laika and si Jim. Wala na, naka-start na yung video eh. Hindi yung humihinga. Oh, huwag ka umiya. Ipan mo na. Ano ba? Teka lang. Ipan. Blue na daw, blue na yung lahat. Hello. Ay. Sa bunso. Wow, may pa-Korean heart. May damo pa. Oh, sungit. Hello lang. Hindi naman yung bababa.
Yan, magre-ready na for our first dinner. Ito, si aming bunso. Ang magsasaing. Ayan, saing-saing. Ako nag-guide, tapos papabayaan ko na sila pag ready na. Oh, sabi ni Aisha daw mag-guide. Solar powered yung aming kuryente dito. Oh, tapos, ito. Ano lulutuin mo, Bashi? Chicken. Chicken. Oh, wow. Chicken Ah, fingers. tapos kami naman. Ah, kami pala ano, yung sa noodles. Noodles. Noodles para may sabaw. Asan yung naliga? Yan. Kukuhin ko Okay. Ano to? Southern style chicken sticks. Kutsara. I mean, plate. Saan ko lalagay yung luto? Tapos, Mag-barbecue na kami. Ito, pwede ba tong mga to? Grace, hulihin mo na. Chicken barbecue. Chicken barbecue, may free range eggs pa tayo dito. Pwede daw kami mag-chicken burrito. Bubu! Ito yung aming isang aso na ang kanilang aso dito sa camp. Hi, Eden! Pagod na siya. Pagod na sila maglaro. May nagpa-photography din doon, no? Nagpapanorama si babe. Babe, parang di ka humihinga. Nung nagpipicture ka. Yan. Si Mami Grace nakabantay. Kapantayin yung baby. Hi! Oh, hello! Doon na sila sa kitchen. Uy, gusto ko itugtog nyo dito, Hill. Kaninong playlist yan? Hailer ka ba, Mary? Ha? Hailer ka ba? Oo, nung high school ako. Ang bait nila. Ito ko yung ano. Yan, time naman ni Babe magluto ng noodles. Para may sabaw. Yung kanin namin niluluto ko. Wow. Shit. Ang sarap ko itang. Salamat! Mary! Ayaw ka kamin yun! Hello! kung ano, parang minion ka nga mo. Bashi, okay ka lang dyan? Yeah. Kamusta yung ano, trabaho sa minahan? Kamusta yung Hi, ano, babe. trabaho sa minahan? Dinner time! Oo nga, kamusta? Ito nagbimina. Break time! Mga dwarfs! Oh my gosh, yeah! Pinanindigan mo yung pahingin dwarf. Hello. Dinner time! Ito ang aming dinner. Salamat! Bashi. Hi! Bedtime na namin. So, ito na. Getting ready. Good night lang ako sa kanila. Mary, good night. Bedroom 3, good night. Good night. Hi, babe. Master's bedroom. Good night. Ay, hindi. Tabi tayo matutulog. Huwag mo na akong tulugan. Bedroom 2. Night. Good night. Ito na yung lounge natin. Reception area. Fly. Where? Somewhere. Saan? Where? Malapit sa'yo kanina. Eh? No! Pwede, I don't like insects.
Oh no. Sige, yan ang sinasaraduhan na kami ng pinto ng bedroom 2. Kasi may fly. Bahala kayo dyan. Okay. Sige na. Bye-bye. Good night. Pala nila dito. Picture tayo. Bye. Anong chika ng bedroom number 2? Ay, ayaw na magsalita. Tulog na. Ay, hello. Ewan ko. Tulog na yung kapitbahay namin. Gising si neighbor. Ayun, si Inday na buntis. Ang chikahan Hindi niya namin. alam yung tatay. Pili lang daw siya kay Johnny at kay Albert. Baka si Pedro. Baka si Pedro. Anong chika na bedroom number? Ayun na Ay, nga, number- besh. Ganito kasi yun. Naglalaba pa daw. Ito, babe. Anong chika mo? Wala. Okay. Yun na, mahihiga na kami. Pero feeling ko hindi pa naman tayo matutulog. Good night, babe. Good night. Night. Night, night. Saan galing yung ilaw? Ilaw. We touch, we break, make it seem like we feel the same. We